Hello! Kamusta ang lahat? Welcome sa isang edisyon ng Ser. Lupheht TV kung saan ang mga mahirap ay dumadali at ang mga madali ay humihirap. Kamusta ang lahat? This is Ser. Lupheht at inaanyahan kita na mag-subscribe sa ating channel. Tayo ay nag-upload ng mga video na may kinalaman sa grade 7 mathematics hanggang grade 10 mathematics, general mathematics, pre-calculus at mga bagay na may kinalaman sa agricultural engineering. So ngayon pag-uusapan natin, ano nga ba ang arc length? Okay. Ano ang arc length? So, ito yung length of arc. Hindi. Okay, so arc length. Ano ba ang arc length? So, hindi naman mailalayo yung definition niya na yun yung length ng arc, no? Ito yun. So, itong naka-red, no? Ayan. Kinulayan natin ng red na arc na yan. Yun mismo yung particular arc, no? Na nasubtend. So, ang term na ginagamit ay subtended by the central angle. So, yung previous video tutorial natin, nag-introduce tayo dun kung ano ba ang central angle at ano ang arc length. So, yung arc length, tayo ay mag-aaroon ng arc length kung merong central angle. Ayan. So, for example, this is a central angle. So, assuming hindi natin alam kung anong angle yon, so we can put Greek letter, small Greek letter na theta. Yan yun. T-H-E-T-A, theta. Okay. Now, ito yung arc length. Okay. Now, itong R na to, ito yung radius ng circle. So, yung radius is a line segment, no? Na kung saan it runs from the center of the circle papunta doon sa any point on the circle. Okay. So, yan yan. Radius, R. Now, yung arc length, sinusukat natin yung haba niyan, syempre. Ngayon, meron tayong formula para makuha ang arc length. Okay. So, yung arc length is denoted by the... Ito, yung parang denotation niya, small letter s, no? Ayan. So, ang formula ng arc length ay ito. We have the theta in degrees divided by 360 degrees. Okay? Ngayon, yung x dito is multiplication. Ibig sabihin na multiplication. Multiplied by 2 pi r. Okay? So, kung bago lang sa inyo tong formula na to ay malamang ay mawindang kayo. Ano-ano ba yung mga yan? Okay? So, take note na yung theta natin siya yung central angle na kung saan ang unit niya ay degrees dapat. Okay? So, ma-explain natin mamaya ba ay kailangan degrees, no? So, central angle siya na kung saan degrees dapat ang unit and yung R is the radius ng circle. So, with regards naman sa sukat, okay lang naman yan kung kilometers, meters, decimeter, inches, or feet, no? Okay lang naman yan. Basta yun yung radius ng circle. Now, mag-focus tayo dito sa formula ng arc length, no? So, merong theta divided by 360 degrees times 2 pi r. Kunin muna natin itong 2 pi r. So, kung inyong natatandaan at sana inyong matandaan, ano ba itong 2 pi r na ito? So, ano ang 2 pi r? So, if you will remember, ang 2 pi r po ay ano? So, yung 2 pi r, yan ang tinatawag na circumference of a circle. Okay. Yan yung formula, no? This is the formula used in finding the circumference of a circle. So, ano ba ang circumference ng isang circle? So, para mas madali nyong maintindihan, isipin nyo, merong field, no? Merong field. Yung field o yung inyong lote ay bilog. Ewan ko na kung meron kayong lote na gano'n. Bilog siya do. Ayan. Now, ang gagawin natin, ang gusto nyo mangyari is babakuran nyo paikot, no? Yung inyong lote. So, let's say for example, ang kulay ng inyong bakod ay green. Ayan. Tapos meron kayong medyo makapal-kapal na bakod, no? Ayan. So, ngayon, itong kulay na nandito, itong nakikita natin na to, no? Ito mismo yung circumference ng circle. Ito pong napapalibutan na yan. Okay. Yan ang circumference ng circle. So, ang tanong ngayon, kung gagamit ka halimbawa ng barbed wire or combat wire o kung anumang klase ng pambaod, gaano kahaba kung gusto mong paikutan yan buo? So, yun, dun ang application ngayon ng tinatawag nating circumference. Now, ano yung 2 pi r? Okay. So, kung parang ipaparaphrase o isusulat pa natin minsan, once again, itong ating formula, makikita natin dito yung 2 pi r, no? So, sulat natin 2 pi r. Unahin natin isulat yung pi. Okay. Okay lang naman yan. Magkabaliktad, no? So, siya ay magiging C for circumference and then x equal to pi 2r. So, tandaan natin sa mathematics na ang pi o yung 2r. Remember that 2r is the diameter, di ba? So yung diameter is dodoblehin mo lang yung radius, magkaaron ka na ng diameter. So mula diyan, mula sa 2πr, no? Or sa pi 2r, mula sa 2πr, diyan natin makikita na ang isang formula pa ng circle is yung pi d. Okay? Now, kung kung igagawin pa natin to in another form, diyan natin makukuha yung origin kung saan nagmula yung pi, no? So, ito talaga yung original formula niyan. Yung pi daw na pinag-aralan ng ating magigiting na mga mathematicians noong unang panahon, no? Yung pi daw ay yan yung ratio, no? Pag sinabi nating ratio, yan yung division, no? So, ratio ng circle, no? Ratio ng circumference ng isang circle doon sa kanyang diameter. Okay? So, siya yung parang yan. Ganyan po ang pi. So sa lahat ng circle ay applicable yan. Now ano ang unit ng pi? So kung tatanungin niyo yung calculator niyo, alam ng calculator yan. Yan. So ang approximately, no, ang value nito ay yung malambot na ano, teka lang, maglalagay muna tayo ng malambot na almost equal. Ayan. So using our calculator, no. So mapapalabas nyo po yung pi by pressing the shift and then yung expand. Shift, expand, and then press equal. Yung value niya po is ito na yung pinrogram sa calculator, no. 3.14 15 9 2654. And actually, irrational yan. Ibig sabihin, hindi natin siya ma-express as fraction talaga, no? Kasi non-terminating decimal siya. Hindi, walang katapusan yan. Okay? So, 3.141592.654. Yan yung pinakita sa scientific calculator na gamit ko. So, yan ang origin, no? Yan. And then, from there, dinerive na lang yung formula for circumference na 2πr at saka yung pi d. Okay? So ngayon na nakuha na natin 'yan, magbigay tayo ng isang example lang, no. For example, gusto nating malaman yung circumference ng isang circle. For example, tong radius, oh, yung radius. The radius is 2. Yan, from the center papunta sa any point on the circle, no. Yan. Let's say for example yung radius nyo ay 2, no? Meron kayong radius na 2. Yan. So kapag naggawa tayo ng mga ganitong labels, ibig sabihin yan, yan 2. Radius yan, ibig sabihin. From here to here. Yan, 2 yung radius niya. So to get the circumference, ang gagawin mo lang is ganito. So yung C, ito yon. Lalagay ko lang dito and then direct substitution 2, tapos yung r papalitan ko lang yan ng 2 or times 2, di ba? And then hindi nyo na po kailangan galawin yung pi. If you want to get the approximate value, pwede naman, no? Pero kung ganyan, pwede na rin yung sagot natin na 2 times 2, that is 4 pi. Yan, 4 pi or approximately kung kukunin natin. Ito yan. Okay. So, 4 pi. So, ito pala hindi nalalagyan ng approximation, no? Equal lang dapat. Okay. Kung ira-round off kasi natin, doon natin lalagyan yan. So, 4 times shift expand. So, shift pi. Meron tayong 12.57 approximately, no? Yan. 12.57. So, no matter kung ano man yung units niya, meters ba siya, feet ba siya, or kilometers. So, mahalaga 12.57 ang kanyang circumference. Ganon din naman ang mangyayari kung yung pi d ang ginamit natin. Kasi dodoblehin mo lang din naman yung radius. Okay? So, yan ang example paano kinukuha ang circumference ng circle. Now, ngayon na nakuha na natin yan, nabalikan na natin yung 2πr na yun. So, punta na tayo dito sa ating arc length. Okay. Sa arc length, dito makikita natin dyan na S is equal to theta in degrees, central angle in degrees, multiplied to the circumference of the circle. Ngayon, kung mapapansin natin ito, itong portion na to, itong theta divided by 360 degrees, yan ay fraction, no? Fraction ng buong circle. Parang halimbawa, kung ito ang buong circumference, itong isang buong ikot na yan, mapapansin nyo, yung arc length is a portion lang naman. Bahagi lang siya ng buong circumference. That's why ang ginagawa natin is, yung central angle ay dinidivide sa buong 360 degrees ng isang circle. Yun yun. So, parang percentage lang. Ilang percent ng buong circle yung arc length na yun. Yung subtended arc. Now, multiply natin sa 2πr. Okay? Now, if you will notice, meron tayo ditong ma-cancel. Okay. Ano kayang ma-cancel dito? So, ang susunod natin gagawin is we're going to simplify this formula. So, to simplify this formula, mapapansin nyo, meron tayong times 2πr. Anong pwedeng ma-cancel dyan? So, mapapansin nyo, yung 360 at saka 2 ay divisible by each other, no? So, ma-cancel yung 2 dun sa numerator. Okay. Ano na lang matitira? So, ang matitira na lang dito sa baba is 180. Yun ang kalahati, eh, di ba? Yun ang kalahati ng 360, 180 degrees. Okay? And then, ibalik na sa dating form. Okay. So, ngayon, na naging ganyan na ang kanyang form, pwede na natin siyang simplihan pa. So, paano pa natin sisimplihan to? So, itong πr na to, isasama natin dun sa theta kasi numerator times numerator, denominator by times denominator lang naman yan eh. Okay. So, ganito gawin natin. So, yung pi sasama dito. Okay. Itong pi. Multiply lang naman yan eh. Okay, dito. And then, ganun din yung r. Yung r, since yung r natin ay isang number, mauuna siyang isusulat. Yan. And then, burahin mo na yung multiplication. And then, lastly, balik natin siya sa kanyang stack form. Ayan. So, therefore, eto na ngayon ang formula ng ating arc length kung ang central angle ay expressed in degrees. Take note, ha, dapat naka-degrees. No? In terms of degrees, ang ating yan, in terms of degrees dapat ang ating central angle. So, huwag niyong kakalimutan yan. So, ibig sabihin, nagagamit natin itong formula na to kung ang central angle ay naka-degrees ang unit. Okay? So, ito yun. Isolate natin siya. So, ito yung gagamitin nating formula sa mga gagawin nating examples. No? So, arc length is equal to the radius times pi multiplied to the central angle in degrees divided by 180 degrees. Okay. So, sampulan natin syempre. Okay. So, for example, ito yung angle natin. Ito. So, ang task natin ngayon ay alamin yung kanyang arc length. Yan. Okay. So, for example, yung kanyang angle is 45. Or pili tayo ng mas mataas na angle, 110 degrees. Okay? So, we have 110 degrees. So, lagyan lang natin ng ano, symbol. Okay? Now, yung kanya namang radius, for example, ay 2. So, given to mga information na to, ano ang kanyang magiging arc length? Okay. Ano ang kanyang magiging arc length? Okay? So, kunin natin to. So, to solve for the arc length, burahin na natin tong mga iba dito. And also this. Yan. So, ilagay muna natin siya dun sa unstack form niya. Yan. So, we have the radius times the pi times the central angle in degrees divided by 180 degrees. Okay. So, ang maganda dito ngayon is direct substitution na lang ang gagawin natin. So, yung radius is 2 multiplied by pi, then multiply natin sa kanyang, ang angle natin dito ay, ilan yun? We have 110 degrees. Okay? So, we have 110 degrees. Okay, so ano nang mangyayari dito? So, simplify natin. So, to simplify this, yung arc length natin ngayon ay magiging... So, napapansin nyo, meron tayong 180. Ayan, stock form natin siya para makita nyo po. Ayan, hindi na siya pwedeng stock form. Wait lang. Ayan. So, mapapansin nyo, meron tayong 2 times 110. So, if you want to get the approximate value nyan, gagawin mo 2 times shift pi times 110, okay, divided by 180. Yan. So, makukuha nating sagot dyan is 11 over 9 pi, no? Or 11 pi. 11 pi. Over 9. Ayan. So, ito yung kanyang answer. So, 11 pi over 9. So, if you want to get the approximate value nyan, so, lagyan natin ng almost equal. Ang almost equal value nya ay... So, pindutin mo lang yung SD dun sa calculator, no? We have 3.84. So, for example, yung unit ng ating radius is 2 centimeters. So, for example, 2 centimeters yan. So, ganun na rin dito. So, magre-reflect din yung unit dito sa dulo. 3.84 centimeters. Yan. Ibig sabihin, 3.84 centimeters yung haba nitong arc length, no? Nitong arc nito. Okay. 3.84 cm. So, ganyan po ang pag-compute natin. So, palitan natin yung given. Let's say, for example, lipat natin itong, yan. Pili tayo ng mas maliit na angle. Okay. So, lilipat yung arc natin. Siyempre, hindi na ito yung ginagamit natin. So, mapupunta na to dito. And then, this one, lilipat din to sa point na to. Yan. Okay? So, let's say, palitan natin. Gawin naman natin siyang 3 meters. So, ito hindi naman to, ano, not to scale naman to mga ganito, no? Yan. Mahalaga lang maintindihan natin yan. So, we're going to find the arc length. Okay, and then yung theta na angle natin, let's say ito ay 70 degrees. Ayan. Assumption lang naman yan, no? Ayan. 70 degrees, no? Tapos 3 meters ang kanyang radius. So, magiging ano kaya ang value nito? So, ito yung solusyonan kanina. Iba, bagong example na naman to. Okay. In solving arc length. Okay. So, ganun lang. Kunin natin yung radius niya. So, we're going to substitute yung radius dito. The radius is 3. So, papalitan mo lang ito ng 3. Ibalik na muna natin siya sa unstack form niya. So, 3. Now, yung pi, wala tayong ipapalit dyan sa pi. Okay. Yung theta natin is 70. And you're good to go. So, yan. Kapag napalit mo na yan, simplify na lang natin. Balik natin na siya sa kanyang stack form. Yan. So, maganda kasi na naka-stack form siya para makita nyo yung ma-cancel or yung mga possible na ma-cancel kung meron man. So, pwede nyo direct input yan sa calculator. Kung anyong calculator ay yung double line display na tinatawag. So, mayroon akong video tutorial about doon kung paano gawin or ano yung mga klase ng calculators, no? So, double line display calculators, madali, no? So, 3 times shift expand, yung shift pi, times 70. So, meron kang 210 pi, di ba? And then, divide mo yun sa 180 na nasa denominator. So, ang sagot is 7 over 6 pi. Okay? Or, pareho lang din naman yun sa 7 pi over 6. Okay, so balik natin siya sa stack form niya. Ayan. So, wala namang problema kung naka-stack form or hindi. Mas maganda lang kasi siyang tignan kapag naka-stack form siya. Now, take note, ang unit natin ay meters. So, ano ang approximate value nito? Ang approximate value nito is 3.67. Okay? 3.67 meters. So, yan ang kanyang arc length. Okay. So, meron pang isang klase ng pagsosolve ng arc length. Kaso nga lang, yun ay using the radian measure naman. So, sa next video tutorial naman natin pag-usapan kung ano naman yung radian measure at paano siya i-convert from degrees to radian. So, magbigay lang tayo ng last example. So, last example, siyempre, ayoko nang nabibitin kayo eh. For example, may decimal, no? Naging 4.5 feet. Yan. So, 4.5 feet. And then, yung kanyang angle ay not to scale to. Inuulit ko. Baka sabihin nyo, sir, hindi naman talaga anong degrees yan. Ha? Okay, yung pinaka-realistic lang. So, let's say, for example, ito ay naging 80 degrees. Yan. Acute angle naman siya. Pwede na yan. Okay. Kung gusto nyo talagang makapaggawa ng sakto, pwede kayong gumamit ng protractor. Meron naman tayong tutorial para sa bagay na yun. Okay. So, nandyan na ang mga information. So, ang gagawin lang natin dito is palitan lang natin siya. Ibalik natin dun sa kanyang unstack form. So, ang radius niya raw ay 4.5. So, mas maganda, huwag niyo muna lagyan ng unit sa simula. Kasi mag-aaroon kayo ng problema. Baka malito kayo. Now, yung angle niya ay 80. Okay, 80 degrees daw. Okay, so, balik na natin siya sa kanyang stack form. Okay. So, directly, lagay mo na lang sa calculator, 4.5 times shift pi times 80. Okay, well, meron kang 360 pi. Divide mo yun sa 180, syempre. So, meron kang makukuha na 2 pi. Okay, so, yung value is 2 pi. Yan yung ating arc length daw. Pero, syempre, gusto natin malaman yung kanyang approximate value. Ano ba ang 2 pi? Okay. So, yung 2 pi, approximately, yan ay 6.28. Okay, 6.28. 6.28. So, 6.28, ano? Feet, syempre. Okay. So, yan ang mga examples natin sa pagkuha ng arc length given ang radius at given ang central angle na kung saan ang central angle is in degrees. No? Degrees. So, ito ang kanyang formula na pwedeng masimplify sa ganitong form. Ayan. Arc length po yan. Formula for arc length kung ang angle natin ay in degrees. So, if nakaabot ka sa video na ito, congrats. Maraming salamat. Pwede mo itong i-like kung nagustuhan mo yung video para makita rin ng mga ibang students. At ganun, pwede ka rin mag-subscribe at pwede ka mag-comment na kung ano mang gusto mong video tutorial na gagawin natin. At pwede ka rin mag-share. Siyempre, share mo ito sa mga classmate mo. Maraming salamat. This is Ser. Lupheht na nagsasabi na sa bawat problema mayroong solusyon. Dapat tayo ang maging solusyon para iwas konsumisyon. Maraming salamat. Ingat nasan ka man. God bless you. Thank you.